The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Webes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayong napapakinggan, partner, sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes at 90.7 sa Legazpi City. Live din tayong napapanood sa ating YouTube account. Eto, partner, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Jerby Francisco na taga San Andres, Catanduanes. Humingi kasi siya ng tulong sa ating programa para malagyan ng bakal ang kanyang kaliwang hita. Tatlong taon na raw kasi siyang, tatlong taon nang nakakalipas nang siya ay maaksidente sa motorsiklo. Ang kanya namang may bahay, iniwan na raw siya, bit-bit ang kanilang mga anak. Ayan. Anong klaseng bakal, partner? Siguro, partner, yung stainless po, para makatulong sa, ayan, partner. Ayan, magandang hapon sa iyo, Jerby. Magandang hapon din po, ma'am. Opo, Jerby, nabalitaan namin itong iyong kondisyon. Kumusta ka ngayon? Kumusta ang kalagayan mo? Ito po, ma'am, mira, hindi nakalakad. Hindi maka? Lakad. Hindi makalakad, opo. So ano ngayon ang pinagkakabalahan mo, Jerby? Siyempre, alam natin na medyo may pagbabago sa iyong buhay dahil sa nangyaring aksidente. So ano ngayon ang pinagkakabalahan mo? Ito po, ma'am, nagpapag-tricycle. Nagta-tricycle ka pa sa kabila ng iyong kondisyon. Ito. Opo, so believe kami sa iyo, Jerby, dahil sa kabila ng iyong kondisyon, porsigido na mabuhay ng normal at makapaghanap buhay. So, ano yung hanap buhay mo bago ka pa ma-aksidente, Jerby? Dati po, ma'am, driver operator. Dating bus operator? Driver operator. Medyo choppy. Operator ng? Marunong po ako magpakmo, loader, tapos i-drive na truck. Mga heavy equipment operator. Hindi yun. So, Opo. So, maaari mo bang ikwento sa amin, Jerby, kailan ka na-aksidente at ano ang nangyari sa'yo? Bakit na-aksidente itong iyong paa? no, December 8 po, ma'am, 2019. Gabi, alas 10 ng gabi, maulan kasi yun. Tapos, nagkatapo ako, ma'am, ng alis na bato. Diretso po ako sa kanal. Opo. Oo. So, gabi nung nangyari yung aksidente, nahulog ka sa kanal. Nababanggit mo po, Sir Jerby, na iniwan ka na ng iyong pamilya, ng iyong misis, matapos itong nangyaring aksidente sa'yo. Bakit po? Ano yung nangyari? Bago po, gusto lang namin malaman, bakit kayo po iniwan ng iyong pamilya? Lagi po kasi kami yun, ma'am, nag-away kasi maraming nagsisingil dito sa amin ng utang na hindi ko alam kung saan pinadala ang pera. Yun po bang mga utang na yun, pinangutang mo dahil sa pang-araw-araw niyong gastusin sa pamilya? Hindi ko po alam, ma'am, yun. Hindi ko po alam kung saan pinalagay ang pera doon. So ibig sabihin, si Mrs. po yung nangutang? Opo. Sa pagkain namin, ma'am, walang problema kasi araw-araw naman po ako nagtatrabaho at sa linggo nga po nagpapasok din ako para mabuhay kong at pamilya, 2 anak. Opo. So, nung na-aksidente ka po, nasa bahay ka na lang, marami po yung nagpupunta para maningil ng utang ni Mrs. Hindi pa yun, ma'am. Nang wala na siya dito, marami nang pumupunta sa atin. Naniningil daw ng utang na hindi ko alam. So natambak yung utang ni Mrs. na mga hindi mo po alam. Kasal po ba kayo ni Mrs.? Opo, ma'am, kasal. Opo. Ano po yung pangalan ni Mrs., sir? Dennis Suryaw po. Yung dalaga ngayon, yun. Opo. Kailan po kayo naghiwalay ni Mrs.? Kailan ka po iniwan? November pa po, ma'am, November last year. 2019. 2019. So, sinabi po ba ni Mrs. kung ano yung rason niya, bakit ka po niya iniwan? Wala naman pong sabi, basta na lang ako iniwan. Na hospital nga ako, hindi man lang ako nuntahan doon. Yun ang mahirap, partner. Nung
mga panahon na ikaw ay nagkikita, may wala ka pang diferensya Nung sa malakas ka katawan, pa. malakas ka pa, naandyan yung asawa mo. Ngayon na meron ka na partner So, na kapansanan. Yan ang patunay, partner ko minsan, na wala talagang forever. Oo. Okay, Papa Jer, kumusta naman ngayon ang mga anak mo? Papa Jer. Nakakausap mo pa rin ba yung mga anak mo ngayon? Nung isang buwan po, sir, nandito yun sa akin yung lalaki. Pinunta ko ako dito. Oo. So, kumusta naman yung ilan bang lahat ng anak mo? 2 lang po, sir. So, kumusta naman sila? Naasikaso ba sila nung misis mo? Siguro okay naman po, sir. So, wala naman sinasabi sa akin. Tanong ko lang nga uli, kaya nang nabanggit mo, kailan mo huling nakita yung anak mo? Nung isang buwan pa po, Okay, so hindi pa yun nasusundan? hindi pa po. May komunikasyon pa ba kayo, Papa Jer, ng asawa mo o nag-uusap pa ba kayo? Hindi na, wala na po, sir. So, ano yung sitwasyon ng mga anak nyo? Ano yung kondisyon ninyo o usapan nyo tungkol sa mga anak? Paano? Wala naman po kami sinusapan noon. So, wala kayong matino or maayos na usapan kung paano yung pag-asikaso sa mga anak ninyo? Wala po. Ilang taon na ba yung mga anak ninyo, Papa Jer? Isa, yung panganay po, sir, mag-13 na babae. Yung pangalawa po, mag-11. So, isang magta-13, isang mag-11. Okay. So, sa madaling sabi, Papa Jer, naghiwalay kayo ng walang maayos na usapan? Wala. Opo, wala po kami. Okay. Pero kung ikaw ang tatanungin, Papa Jer, sang-ayon ka ba dyan sa paghihiwalay nyo or gusto nyo mo magkasama kayo ni misis mo? May asawa na po siya ngayon, sir. May anak na. May iba na siya. So, iniwan ka niya 2019, nakatagpo na siya ng bagong pag-ibig. May anak na po sila. Ikaw, kumusta ka? Wala po, sir. Wala naman siguro tatanggap sa akin sa kalagayan ko. So naiwan ka sa isang tabi. Ngayon, Sir Jerby, sino na lang po yung nag-aasikaso po sa inyo? Ako lang po. So mag-isa ka lang po talagang inaasikaso yung sarili mo. Po. Opo. So ano yung pinakakailangan mo po ngayon? Gusto ko lang, ma'am, lagyan ng estimate ang aking pa para makalakad ng mayos. Opo. Opo. Malinis. Sir Jerby, nababanggit mo na mag-isa ka na lang ngayon sa buhay. Ano po yung pakiramdam na malayo ka sa mag-iina mo, malayo ka sa pamilya mo, etong asawa mong minahal mo ng matagal ay meron nang ding kinakasama. Ano po sa pakiramdam? Masakit po, ma'am, pero kinakaya pa naman. Gusto ko lang mabuhay. Opo. So tama yan, partner. Positibo si Sir Jerby. At saka, kuwan lang yan, partner. Natural na yun. Naging partner mo, naghiwalay na kayo. Wala Tibay na. ng loob, lakas ng loob lang yan, partner. Opo. Para nababanggit partner ni Jerby na ang kailangan niya ay pangpapa-stainless. So, alamin natin, partner, kung ano yung maitutulong ng Ako Bicol Party List. So, pero matanong ko lang, paano ka nakakagalaw ngayon, Papa Jer, na hindi ka pa na-stainless yung paa mo? Nakasaklay po, sir. Meron siyang saklay, Saklay partner. lang. Yung pinakita natin. Pero kailangan kanina sa- talaga magkaroon ng stainless. Para makalakad siya nang wala ng Maayos. saklay. Opo. Okay. So, yan So, ang talaga. kinukuha natin, Teka, partner, yung linya ng... saan ka nakatira ngayon, Papa Jer? Dito po sa bahay ko. Sinong kwan dyan? May bumibisita ba dyan sa'yo or may tumitingin-tingin din dyan sa'yo? Dati po, sir, nung sa kupansin po, marami po akong posto na may pumunta din dito sa akin na binigyan ako pagkain, binigyan ako konting pera, yun. Pero matagal na po, sir. Opo. Okay. Taon na. So, ang hiling mo po ngayon, magkaroon ka ng stainless para naman na kahit papano maging normal ang iyong paglakad. Opo, sir. Opo, ma'am. Opo. So, nakausap na ng aming team, si Sir Domingo Go, ang coordinator ng Ako Bicol Party List doon sa Catanduanes, dyan sa inyong lugar. Ano pangalan, partner? Domingo Go. Oo. Domingo Go. Actually, partner, ang kanyang palayaw ay Bongo. Ang mangyayari dyan, go, go, go. Go, go, go. So, ayon sa kanya, Jerby, tutulungan ka para maasikaso ang kakailanganin mo para makakuha ka ng stainless, para naman maging normal So, mula na yung sasagutin na ng Ako Bicol. Yes! Party list. Katulong na, kakampi pa. Correct. So, wag ka mag-alala, Jerby. Ang pangako na yan ng Ako Bicol Party List ay hindi napapako. So, ayan, in a few days time, magkakaroon ka na ng stainless.
Salamat po, ma'am. Opo. Okay, so wag ka mag-alala, magkakaroon ng bakal yung paa mo. Stainless, hindi yan kinakalawang. Opo. Stainless yan, partner. Stainless. Dahil hirap na si Jerby sa 3 taon at partner, makatulong na rin na makapagtrabaho ng maayos at masustentuhan ang iyong mga anak. Siyempre, naandyan ang iyong kahilingan na stainless. Sagot na yan ng Ako Bicol Party Para List. kahit papano, maging normal pa rin Kahit yung papano, paggalaw partner. mo. Correct. Oo. At maliban dyan, partner, siyempre, mayroon ka pang mga hinanda. Siyempre, may ihahati din sa iyo na financial assistance ang Ako Bicol Tabang Ora mismo program. Makakatanggap ka ng financial assistance, Jerby. So asahan mo yan. Kasabay dyan ang grocery packs na ipapadala din po namin sa inyo. Ayun. So, wag kang... Salamat po sa inyo, ma'am. Huwag kang mag-alala, Jerby, ha? Pupuntahan ka mismo ng Ako Bicol Coordinator at ng aming team para alalayan ka ng programa naming ito upang nang sa ganoon ay may sa katuparan o matupad ang pangarap mo na magka-stainless muli ang paa mo nang sa ganoon ay makalakad ka uli. Ano? Opo, sir. Opo, anong pakiramdam mo, Jerby? Na medyo narinig mo may kasiguruhan na? Masaya po, sir. Para natin tumutulong ang luwag po. Okay, hindi ka ba sumusubok pa, Jerby? Manligaw na uli sa iba? Parang walang tatanggap, sir, kung sa kalagayan. Ay, huwag mo sabihin yan. Meron ngang walang paa, nagkakajowa pa at Hindi lang. nagkakaroon ng forever. Saka pag may stainless ka na, sabihin mo, stainless na ito. Stainless to. Matigas ito lagi. Hindi lang ito normal na... Lagi itong matigas. Stainless eh. Jerby, pag ikaw ay nagkaroon na ng stainless, nakapaglakad ka ng muli, saan ang na lugar ang una mong papasyaran? Papasyalan, partner. Trabaho lang po, ma'am. Magkatrabaho lang. Hindi ka pupunta doon sa boundary ng Birak sa ano yan? Bato? Hindi po. Yung may mga ilaw-ilaw dyan? Galing na ako doon. Galing na siya doon. Alam niya, partner, yung sinasabi ko. Correct. Gusto mo makapasyal? Nakapasyal ka na ba sa Misibis? Ma'am, Nakapunta ka na ba sa Misibis Bay Resort? saan po yan? Yan. Hindi. Kaya hindi pa talaga niya napupuntahan. Gusto mo bang makapunta? Bakit? Wala naman akong... Pag nagkaroon siya ng Pag- partner ng stainless, Pag may syempre, stainless na. Pero naka-move on ka na ba? Naka-move on ka na ba, Sa asawa mo? Jerby? Puro kasi ako trabaho. Wala naman akong gala-gala. So, kumbaga, wala ka nang pakialam sa pag-ibig mo doon sa dati mong asawa? Wala na po, sir. naka-move on ka na. Okay. Eto, kung may gusto kang ipaabot na mensahe sa dati mong misis, ano yun na Jerby, go ahead. Sana wag niyan lang pabayaan ng aming dalawang anak. Oo. At syempre, Jerby, pag nakalakad ka na uli, nakapaghanap buhay ka ng maayos, huwag mo ring pababayaan, ha? Sustentuhan mo yung mga anak mo, ha? Kahit ngayon po, sir, pag may pera po. Ay, very good. Isa kang responsable at ulirang ama. Correct. Mabuhay ka, Jerby, at yung pangako ng Ako Bicol na magkaroon ka ng stainless ay mangyayari dyan. Hintayin mo lang. Yan. Hintayin mo lang. Ayan. Opo, ma'am. Okay. Salamat po sa inyo, ma'am, sir. Opo, anong masasabi mo sa Ako Bicol? At kay Congressman Saldico? Tumutulong para sa akin at Bicol. Okay. Salamat, Jerby. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ginang na dumulog sa ating programa para ireklamo ang isang travel agency matapos hindi magamit ang plane ticket pauwi ng Pilipinas mula Amerika. Perang kanyang ibinayad, mabawi pa kaya niya? Yan ang ating abangan. Kaya mga ka-aksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Para sa ating Tabang Ora mismo update, nitong ika-13 ng Enero nang dumulog sa ating programa si Ma'am Eva Chica para ireklamo ang travel agency na kanyang pinagbilhan ng round-trip ticket papuntang Amerika at pabalik ng Pilipinas. Sa kasamaang palad ay hindi niya nagamit ang kanyang ticket pabalik ng Pilipinas kaya siya ay napilitan pang bumili ng bagong ticket para lang makauwi. Ang tanong ngayon, partner! Yes, partner! Maibabalik pa kaya ng travel agency ang kanyang pera na ibinayad? Yan ang sabay-sabay nating alamin. Panuurin po natin ito. So sa end naman po namin, hindi po talaga namin alam kung sino ang nag-cancel ng flight. Then sinabihan kami ng manager na wala daw yung pangalan ko kasi kinancel daw and ni-refund. Ngayon, madam, dala na namin yung pera, babayaran na po namin. Kasi nung nag-ano na ako. Isang senior citizen na galing sa Los Angeles, California ang nagagalaiting idinulog ang kanyang problema sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Ang kanya raw kasing travel agency na pinagbilhan ng tiket pabalik ng Pilipinas. Niloko raw siya umano. Sabi ng ano doon ay wala daw yung pangalan ko, nung in charge. So, wala daw yung pangalan ko. O, hindi included doon. Sinabihan kami ng manager na wala daw yung pangalan ko kasi kinancel daw and ni-refund. Ng travel agency? Ng travel agency. So, agad raw siyang nakipag-ugnayan sa 7 Diamond Travel and Tours pero hindi na raw niya ito mahagilap. Bumili na lang ako ng bagong ticket kasi yun ang schedule ko pa uwi. Baka mag-lapse ang stay ko doon sa di mag-overstaying ako. So magkano na yung gastos nyo nung ticket na? Nung ticket na binili kong bago is $932.90 US dollars. Tapos, ayun ba, hindi namin alam yun. Ay sabi ko, dapat alamin nyo kasi tumatawag ako sa iyo 3 days before ng flight ko. Hindi kayo makontak. So nung malaman po nila, Ma'am Eva, yung nangyari sa iyo, anong sabi? Babayaran ka ba nila? Magbabayad ba sila sa iyo? Mag-aabono ba sila sa iyo? Anong sabi? Babayaran niya, wala namang problema, magbabayad. Sabi niya nga sa November, babayad na ako. Sabi niya, tapos nag-December na, wala naman. O December, sabi niya naman magbabayad. Wala namang nangyayari.
Dahil dito ay agad naming inilapit sa tanggapan ng Department of Trade and Industry ang kanyang problema. Kailangan natin proteksyonan yung mga consumers natin. Yung pong allegation ni Madam against yung hindi tumupad sa usap. Yes, opo. Oo, kasi... May rights naman po si Ma'am Eva. Harapin po natin siya, si Ma'am Eva, then yung respondent natin sa kung rinireklamo niya na 7 Diamonds. So makakaroon po tayo ng mediation. Yung mediation, Sir Joshua, isa po yun na alternative natin na pagkasunduin sila kung ano pwedeng gawin. Opo. Kaya nga po, Tinawagan na rin natin ang Philippine National Police. Ayon sa PNP, naniwala ka sa binayaran mo na round trip ticket pero isa lang yung nagamit mo, yung papunta, yung pabalik hindi. Kung mag-apply natin, yung mga legal documents na kailangan po para po mahabla po, makapagplanta po tayo ng kaso, then may recommend natin po sa prosecutor. Huwag kayong mag-alala, Ma'am Eva. Aalalayan kayo at sasamahan kayo ng team na ito hanggang sa mabawi po ninyo yung pera nyo. pilit din naming kinukuha ang panig ng inirereklamong travel agency. Subalit, hindi siya sumasagot sa aming mga tawag. Ika-10 ng Pebrero, isang mediation ang itinakda ng Barangay Cruzada, Legazpi City para kay Nanay Eva at 7 Diamond Travel and Tours. Sinamahan na rin ng team Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico si Nanay Eva sa kanilang magiging paghaharap. Agad naman kami pinaunlakan ni Kapitan. Hindi naman uso ang kwarto sa kamot. Ilang sandali pa ay dumating ang representative ng inirereklamong travel agency. Ano sisi ka po, madam? Ay, akin po ang Ay, di, so no. Hindi po. Si Sam Piglater. Office hours po, kaya sir. Magaling mo, madam, magaling po. May nabul itong sinasabi din ito. Pero madam, nagulay po kami. Agad naman na magitan si Kapitan Edsel Yaguno sa nagrereklamo at Madam, inirereklamo. gusto mo pala masabutan ito. Kanyata, pigkan. Binigyan din sila ni Kapitan ng pagkakataon na ipaliwanag ang kanilang mga panig. So, ano po yung explanation nyo, ma'am? Bakit po nangyari? Ay, yung na-cancel po. Yung ticketing office namin, matagal na siya. 2012 to 2011. Matagal na kami nagra-run, 7 Diamond Travel and Tours po. Tapos, sabi nga po ni Madam, na-refer ka po sa amin? Na-refer ka po? Opo, na-refer ka po kay Mama, na si Mama po, siya po yung owner. Kasi ganito yan, pag nagbo-book ka po ng international flight, automatic po yan, book po yan, book, round trip po yan na book. Wala po yan ay one way to ticket to the moon. Wala pong ganyan kasi ang chance mo yan, ma-denied ka. Pwede kang hindi palabasin kasi one way ka lang. Yung sa kanya po, ma'am, binook talaga namin yun. Book po talaga yun. As in, confirm. May PNR, may ano, kung ano yung mga details, nandun po lahat. Tapos, yun nga ma'am, nag-call, ay parang nagsabi ka po na, nasa California ka na po, napauwi ka na, wala po yung pangalan mo sa mga flight, opo, sa mga flight, opo, sa mga, opo, yung sa passengers mismo. So, sa end naman po namin, hindi po talaga namin alam kung sino ang nag-cancel ng flight. Kasi, obvious naman, bakit namin yun ika-cancel? Kasi, di ba, kami lang naman yung babalikan nun? Ano po yung proof? Ngayon, madam, dala na namin yung pera, babayaran ka na po namin. Matapos ang kanilang pag-uusap ay nagdesisyon na ang 7 Diamond Travel and Tours na ibalik na lang kay Nanay Eva ang kanyang ibinayad. At least nagkapasalamat ako sa nangyari ngayon at hindi na naghihiling pa sa susunod. Dito pa lang sa akin, nasettle ko na yung problema na naibayad na kay nanay. Chika yung hinihingi niyang pera doon sa travel agency. Masaya na siya na nakuha na yung pera. Nakita ko nga kanina, halos kasabay pa ko sa pagbilang na dollar pala yun. Pag pera talagang mahirap talaga pag settle ng ganyan, malaki pang amount. Bikulong ko na lang, magdalugdog pa sana, nasettle din ang problema. Dahil pag nagdadalugdog, may tagpig-tao na silang ayuda. Sabi ko, malaking pasalamat talaga sa Ako Bicol, sa programang ito. Labis-labis naman ang pasasalamat ni Nanay Eva dahil sa wakas ay natuldukan na ang kanyang problema. Sabi ko, talagang tama yung desisyon kong pumunta ako sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo.
Hindi nagtagal. Ora mismo, nakuha ko kaagad. Laking pasasalamat ko, nakuha ko na ito. Na talaga tunay pala na talagang seryoso ang Ako Bicol tabang ora mismo sa mga pagtulong nila sa mga taong naaapit. Ayun, partner. Mayroon sinabi si Ma'am Eva. Hindi ako nagkamali. Na lumapit. Tama ang naging desisyon ko na lumapit ako sa Ako Bicol. Correct. Hindi sila partner, hindi daw sila partner nabigo. Ayan. Partner, dollars. Tunay nga talaga. Dollars yun, partner. Tunay pala talaga niya ang pagtulong oram mismo. Yan. Maraming salamat din po sa pagtitiwala sa ating programa. At syempre kay Kap sa pag-assiste sa programa. Yeah. Ako, partner, bilib ako sa mga barangay kapitan dito, partner, sa lungsod ng Legazpi na talagang naandun din, partner, yung obheto nila na makisabayan sa ating pagtulong, Yes. pagserbisyo publiko. Opo. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Siyempre, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook, Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol tabang ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol tabang ora mismo. Mga kaaksyon, hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Sira. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang tabang ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga